Up. Try it. It's hot. Oh! The ingredients are garlic and pepper, fish sauce, and calamansi juice. Again, tansyahan lang to mga friends, ha. Tansya lang. And then mix it well. And then add mo na yung chicken. Kailangan yung chicken, mamassage mo siya dito para manuot lahat ng lasa ng marinade natin. So, yan. Balentong lang. Balentongin mo pa. Yan. Ganyan nga. So, ganyan lang kadali. Tapos na yun. Wala nang arte-arte. Ganyan na yun. And let it rest. Kung 2 hours, fine. Pero, it's better kung overnight. Moving on to the next mixture. It's just milk and vinegar. So, tansya-tansya pa rin to mga guys. Dalawa lang naman. Ang nilagay ko lang dyan, 1/4 cup ng milk and half a teaspoon of vinegar. For coating, we need flour, salt, pepper, and cornstarch. So, ayan na yung mixture natin. Kailangan natin yan haluin para ma-incorporate lahat ng ingredients at para pantay yung lasa ng coating natin. Para pag nilagay natin sa chicken, pantay-pantay siya. Halo lang ng halo. Yan yung chicken. I marinate that overnight. So, let's see. Yan. Isang tip na nakita ko kay Erwan Yusuf, ang ginawa niya nung gumawa siya ng fried chicken ala Jollibee is hiniwalay niya yung pinaka-skin doon sa meat para daw mas crunchy. So, tinry ko, crunchy nga naman. So, I decided na gawin na yun sa mga niluluto kong fried chicken. So, tatanggalin nyo lang yung balat dun sa laman, ihihiwalay nyo lang, so separate nyo lang siya para pagka niluto nyo siya, crispy, tsaka manipis. Kaya nagiging malutong siya kasi sobrang nipis niya. So, ayun, i-coat lang natin siya mabuti. And then, pat yung mga excess para kasi pagka pinrito mo siya, hindi magkakaroon ng sunog-sunog na bits because of the flour na natitira doon sa mga chicken natin. Medyo ma-bitter kasi yung taste nun. So, pat it dry. Pat the excess. So, ayan. Gawin lang natin to with the rest of the chicken legs. So, ayan. Sige ate. Pat mo lang para lang yung namamalo ka ng bata sa puwet. Di ba ganun? Pagka yung kapapanganak lang, pinapalo sa puwet. Ganun lang din yun. Ever so gently lang. Huwag niyo masyadong i-overcoat kasi hindi mo na masyadong malalasahan yung chicken eh. Para ka na lang kumakagat sa arena. So, kaya kailangan ipapat mo yung excess. So, ayun. Konti na lang. Sige, last one na yan. Last one. Masaya pala mag-voice over, no? Kasi yung live. Gawin ko nga ito ng mas madalas. Nagpapatay lang ako ng oras, mga kaibigan. Pasensya na po kayo. So, ayan. Te, bilisan mo. Wala na akong masabi ba? At siyang natapos. So, finally, na-coat natin na napagkarami kong manok. 4 na piraso, hindi ba? Ayan, ganyan dapat. Medyo manipis lang yung coating niya para hindi nakakasuya sa arena. So, ipiprito na natin ang ating mga manok. Test na natin kung mainit ang mantika. So, kung may bubbles na, it's good to go. Isa-isa lang ha. At saka ingat lang sa mantika kasi mainit na nga yan.
pagka natalasikan ka niyan, hindi kawawa ka. Ayan. Dalawa-dalawa lang. Huwag ka mag-overcrowd para ma-retain ang temperature. So, moving on. Malapit na siya maluto. Kita nyo naman, very golden brown. Getting there. So, hintayin lang natin maluto. So, it's done. Luto na ang ating fried chicken. For me, mas gusto ko yung lasa nung Asian style, yung may fish sauce. Kasi yung buttermilk, sobrang subtle nung flavor niya. Hindi siya yung talagang, malasa-malasa. Pero, dun ako sa Asian style. But, let's see kung ano magugustuhan ni Maria. So what? Masarap? Try it. It's hot. Oh! What? Mommy. Mame? What mame?